Nandito tayo sa Lawang Parade para sa Vesper Day ng Lawang Town Fiesta Celebration. At nandito yung mga teachers ng Lawang 2 District. O, alam nyo na ha, alam nyo na ngayon. Hello, ayan, si Ma'am Naiding. Ayan, welcome back mga kachapsi sa aking YouTube channel. At ngayon po ay Vesper Day at aatin po tayo ng parade. Andito yung mga kasamahan ko. Ayan. Mag-hi kayo dyan. Mag-hi naman kayo sa mga kachapsi namin. Ayan. At dadalo po tayo sa parade. So, inaantay lang po natin yung go signal ng organizer. Hi. Hi, Nayag. Hi, vlog. Hello. Hala. Ayan mga kachapsoy. Andito mga excited yung mga tao. Andito sa Mutsari yung mga nandito lahat ng ahinsya ng pamahalaan, lalo na ng local government unit. Nandito yung mga mag-aaral, mga guro ng buong bayan ng Lawang Northern Samar at dadalo sa kauna-unahang parade ng Fiesta. Makaraan po ang 2 taon ng pandemic. Ayun mga kachapsoy, oh. Ang daming tao dito mga kachapsoy. Hi vlog. Hello mga lods. Hi naman kayo dyan. Hello. Hi. Hi mga lods. Harap sa serangan nga dama. Kudus nga laong. Turtarumba. Hi. Hi mga lods. Mga madlang people. Yeah, become sa vlog ni Maray. Halati kas pahinga na kam. Hello ma'am. So ayan, nandito tayo sa Lawang Parade para sa Vesper Day ng Lawang Town Fiesta Celebration. At nandito yung mga teachers ng Lawang 2 District. O, alam nyo na ha, alam nyo na ngayon.
Hello, ayan, si Ma'am Naiding. Ma'am, may gusto kang ibatiin, ma'am? Ikaw, Ma'am Aluna. Hello to my family, to my relatives na uuwi pa ngayon dito. Actually, andito na sila ngayon. So, welcome to Lawang again. Wow, yes! Ikaw, Ma'am Gisela. Huwag ka nang maalo. Nag-hi lang sila. Aaluhin kasi sila eh. Oo. Ayan. Hello sir. Baka may gusto kayong batiin dyan sa yung mga kababayan natin, makakilala ninyo. Nakabilak. Sa inyo hindi. Kabilang, sa katabi. Sa katabi lang daw yung piyesta. Ayan, arangkada na po mga kachapso yung parade at happy fiesta po sa lahat po ng mga Lawangano dito po sa Lawang Northern Samar, pati na din po yung ating mga bisitang galing sa abroad, galing sa ibang bayan. Ayan, shout out sa inyo at dito po sa mga mag-aaral ng buong bayan ng Lawang Northern Samar na dadalo po sa paradang ito. Shout out sa inyong lahat. Uy, nasa kaban simbahan. Maraming tao. May naulang. Viewer. Bakit malinis lang sa ice creaman? Ay ko ang tamral. Oo. Okay na nga yung mag-uwi mo. Matro na kami. Nga, kaya naulang ka doon. Hi! Attendance! Ang tawag dito, live attendance. Serum na liwat. Hi!
Kawa kay Garabat. Ayan, Mayor Tamayo, 50 dalawang pa-shoutout naman sa Tamayo family ng La Perla. Ayan, shoutout sa lahat ng Tamayo family ng Barangay La Perla, ng Samar. Ayan, shoutout. Hi. Hello. Oo. Unina pala ito, hindi kan. Video ni Bugto kaya to. Kalitan silang gusto. Pagdala ko na sa ibang plaza, plaza. Oo, Yan. Video siya, alis video ako. Paya ko to. Sino?
Hi. Yun na, no? Hi. Ayan mga kachapsi, pabalik na tayo sa simbahan at andito, hinahala na kami. Sana magpa-snack sa amin yung Hermano Mayor. Hi, mga lods. Hi. Happy Fiesta! Ayan mga kachapsoy, tapos na kami mamista. Ayan, thank you so much mga kachapsoy. So see you next year. Thank you so much sa inyong pagantabay at panonood sa inyong Maestro Wara.